Morning po sa lahat mga kabatang. Ito po ang update po natin ngayon, September 18, 2021 at around 7 AM. So, inyo mong napapansin, ang Taal Volcano is gaya pa rin po ng dati kahapon. Mausok pa rin po siya. Ingat-ingat po kayo dyan, lalong-lalo sa smog o bag dahil yun nga po, nakakasama ang kalusugan ito. Napakaganda po ng umaga natin ngayong umaga. Napakaliwalas. Please po, pa-like and share naman po ng video mga kabatang. Pa-like na rin po ng ating live na kasalukuyang nasa live ngayon. Please po, pa-subscribe na rin po ang aking munting YouTube channel at huwag pong kalimutang kalimbangin yung bell notification para sa mga susunod na video update po is ma-notify ko po kayo kaagad mga kabatang. Yun po, please po, makikiusap po ako sa inyo at maraming salamat po sa mga palaging sumusubaybay sa aking mga video update sa araw-araw. Asahan nyo po araw-araw meron po tayong update sa Taal Volcano video update po. Sa ngayon po kasi nagse-search ako sa pillbox kung ano ang update nila sa Taal Volcano, wala akong nakikitang mga update nila kaya sa video na lang po tayo nag-update. Kung nyo pong nakikita kumakapal po yung inilalabas na usok ng Taal Volcano. Ayan po yung mismong main crater. Po mga gustong makita yung pakipuntahan lang po yung aking YouTube channel. Naka-live po tayo ngayon sa Taal Volcano. Maliban po dito sa aking 3 minutes short video upload na inyo pong masusubaybay ngayon. Maraming salamat po sa lahat. Ito po muli si Leon Hunter Vlog. Nag-iiwan po sa inyo ng isang magandang umaga. God bless you all. Always magsuot po ng face mask at lagi po mag-pray. Hanggang dito na lamang po. Ito po muli si Leon Hunter Vlogs. Peace out. Maraming salamat po.